pinatawa ko ng pinatawa, paglabas ang pitula sila. Tumama. Tumawa na tumawa. Paglabas ang pitula. Be a good listener and then be a good lover. Yan. Pag ikaw ay sa'yo ang quality ng isang lecturer na kung makikinig ka, kung hindi ka makikinig. Bakit hindi naman ako makikinig? Hindi, kasi inuunahan mo ang lecture sa'yo. Parang si mama nga eh. Pag sinabi, sana matay si Rizal. Mali. Nakikinig ka sa maestro. Kasi kung ba ito, principal, ikaw estudyante. Kunin mo yung side ni Tyrone. Oo ka nang uog yan. Yes. Yan. Ikaw na mag-i-implement rito. Kunin mo yung kanyang, ano na. Kasi mas matanda sa iyo yan. Makuha mo lang kahit na 10% yung nalaman ko. Pasalamat ako dahil nag-aral din ako eh. Pinag-aralan ko yan. Mayroon ka nga doon part na ituturo kung makikinig kami. Hindi, nalilimutan ko lang na yung Kasi tayo, ikaw, ang kasama mo lagi hindi nahasa yung talino mo. Yung talent mo ba? Maukali ma. Na-stack up. Ako may nakadikit. Oo, na-stack up yan. Correct. Kailangan yan, lagi kang may buhangin. Share. Kaya nga pinapapunta kami doon sa, dumating kayo. Kasi nalulungkot din ako. Kasi ako, kasi alam naman talaga, batang ka na ganyan. Bali na mga salita. kumpleto na tayo. Kumpleto na tayo. May talagang pagkat lang niya, makikita tao, yung team. Ito si Andre, ako nagpasit lang naman. Ano lang, iliti lang niya yung kanyang magiging partner. Yung parang along ka lang. Kasi kung biniglain mo yan, parang ako lang. Sisilap. Sisilap yan eh. Kasi may pinagsamahan kayo. Yung pinagsamahan nyo, yun yung mahalaga sa inyo bawat isa. Ako ba yung pinagsawain sa kasalan-kasalan? Alik ka na sa akin! Alik ka na po yung chuli! Direng-direng! Pero oy, Nakakarunok sa spiritual expert. Uy, baloy! May unaw ko na pakinig niyo. Kasi, kung siya ba, liberal na. Ay, lagbit na ko pa. Hindi umiyak yun. Hindi naglalaro. Mahirap tahimik kayo ng tatay. Malayon! Mga balaan ng mga tao, tahimik. Pag ako'y mag-ibano, tawa ng tawa kayo. Bakit yun ma? Pero hindi mo pinagsisihan yun. Dahil, nag-aral ako. Ikaw naman, na-realize ko ito kinula eh. Sabi ko, kaya pala siguro yung papa ko. Alagang-alaga hanggang high school. Pag-atin ako ng ano, inisipin mo ha, GS namin yan, GS ha. Siyempre magdalaga ka na. Hindi mo kalain na sa likod lang pala namin siya. Tapos may, siyempre sasayaw ka na. Oh, uy, kasi kung hindi namin yung susundin, ang kamay niya nasa likod, ano na yan, pamahalo. Naku, ganyan na kami ang behave na kaya papa namin nasa likod. Hindi kami pwede magano kasi ipapa namin. Napaka-conservative. Attach lang kami. Ayaw niya ng ganun, ginaganyan kami. Conservative. Masyadong kaluwi sa day. Ang buhok namin, hindi pwedeng pa-XTN na ganito. Hindi. Kailangan mahaba. Ang damit namin kailangan tatago ang mga kamay. Ang damit namin hanggang dito. Huwag kang mag-alala, may wig naman. Kaya papa ko yun. Conservative na siya. Dahil sa sobrang spiritual. Sobrahan. Oo. Sige, ako na 100,000.
kami matouch ng iba. Na ano, Pag ganito, ayaw. Na-experience ko yan. pag babae